Hi mga Mr. L, welcome back again sa YouTube channel. My name pala is Mr. L and welcome to Mr. L.TV. So for today's video, may panibago na tayong tutorial at napakadali lang itong tutorial na to na i-share ko sa inyo at sana magustuhan nyo itong video na to. And sa mga bago pa lang dito sa aking channel, make sure na mag-subscribe kayo, i-hit nyo na rin ang notification bell sa baba para lagi kayo updated sa ating mga latest tutorials. Okay, so let's further ado, let's get started. Roll VTR. So ay mga Mr. L, nandito na tayo sa ating phone. So all you have to do is pupunta lang tayo sa ating IG or Instagram account. Okay, sa Instagram lang tayo, punta lang tayo sa ating IG. Then open lang natin yung IG natin mga Mr. L. Then pagkatapos yan mga Mr. L, may makikita kayo dito sa taas na your story. So i-click nyo lang yan. Yan. So pag click nyan mga Mr. L, ganyan siya. Ang gagawin nyo naman mga Mr. L, pupunta kayo dito sa pinakadulo. Okay, sa pinakadulo tayo. Sa pinakadulo mga Mr. L. Yan, sa pinakadulo may makikita kayong search bar na yan. Pipindutin nyo yan mga Mr. L. Yan. Then pagkatapos yan mga Mr. L is meron tayong search button sa taas. So i-click nyo lang yan. So dito, search nyo lang yung Kanan Kiri. Okay, so Kanan Kiri lang. Yan. Search nyo lang yan mga Mr. L. At dito mga Mr. L, hanapin nyo sa baba itong Kanan Kiri yan. Yung parang may kulay na yan. So yan ang hanapin nyo. Then, click lang natin yan. So, yan ang example niya, Ma'am Mr. L. Yan ang gagamitin natin. Tapos yan, Ma'am Mr. L, i-check nyo lang to. Ayan, so, i-check nyo lang yan para nandun na sa yung story yung inyong ano, para makapag-edit tayo ng hands-free. Okay? Tapos, back ulit tayo. Back tayo, Ma'am Mr. L. At dito sa pinakauna mga Mr. L, dito tayo sa pinakauna. Nandito na yung sinave natin. Ayan, so ito yon. Ayan. So may nakalagay dyan na choose option. So pipindutin nyo lang yan, choose option. Yan. Yan sa gilid. Then dito may nakalagay na hands free. Okay, so pipindutin nyo lang tong hands free. Ayan. So pagkatapos nyan, i-click nyo lang tong nasa gitna para mag-record. Okay, so play lang natin. Kanan kiri, putar jari, kanan kiri, kanan Ayan, so i-check nyo lang siya mga Mr. kung hanggang saan lang yung gusto nyo yung music. Ayan, so pwede nyo siya ma-save. Ayan, save na natin. Pwede natin yung ating gallery mga Mr. L. kanan kiri, putar jari, kanan kiri. So yun, I hope na nagustuhan nito kahit simpleng tutorial lang to. And by the way, next vlog natin mag-shoutout tayo for our new subscribers. Okay, so ako muli guys, Mr. L. Thank you for watching. Bye!